Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video is another mukbang. So ngayon is magmumukbang na naman tayo guys, ASMR. Pero ngayon, hindi ko gamit-gamit yung mic. Mamaya na kasi kukunin pa natin yung imumukbang natin. But before anything else, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Guys, na iniyagi. So, ayan guys. So, ngayon, magmumukbang nga tayo mag-ASMR. And ngayon, kukunin ko pa yung, Camote cheese roll. So, ayan, Camote cheese roll ang ating imumukbang bat. Ayan. And nakita ko ito kay Maya Mia. Kung hindi nyo pa siya kilala, ito yung kanyang Facebook, YouTube channel, Maya Mia. So, ayan, gumagawa siya ng Camote cheese roll. And merong Camote cheese roll din dito sa amin na binebenta. So ayan, bumili ako and gusto ko siyang imukbang and na-curious ako sa lasa kasi first time kong makita ito sa vlog ni Ate Maya Mia and ayun. So ngayon, without further ado, let's get started. So ayan guys, before tayo magmukbang is ipapakita ko sa inyo yung Camote cheese roll. So ayan, 'di ba? Sobrang dami. Thumbnail mo na guys. One, two, three. So ayan, dito hindi ko ito uubusin guys, sa mga dalawa or tatlo lang yung kakainin natin imukbang. And ayan, sobrang bango niya guys, as you can see. So Camote cheese rolls. So i-check nyo yung YouTube channel ni Ate Maya Mia. So ayan, naglalako siya doon and support Bisaya vlogger. So ayan, Bisaya din ako guys. Bisaya ang podcast. So ayan, i-support nato niya itong YouTube channel guys. So ayan, magkuha lang ko dere and punta na tayo sa mukbang session. So ayan guys, so ayan, na-set up ko na siya. So ayan, ito na yung Camote cheese roll. So dalawa lang yung kinuha ko. So meron din tayong gatas. Hindi nyo makita kasi puti din yan guys. O diba? Sinasa labas ako guys and currently 9 AM and sobrang mainit. So ayan, pinagpapawisan ako ngayon. So ayan, ito yung Camote cheese roll. So ito yung Camote cheese roll. Ayan, meron siyang breadcrumbs and parang ano lang siya, minix na kamote and tawag nito, harina ng konti, tapos ayan, tapos cheese. So ayan, sobrang laki niya guys. Don't get wrong of the size and the form. So ayan, and 'di ba? Oh, wag na natin patagalin guys. Ito na ang ating breakfast. So let's eat guys. So ayan. My first bite pala guys. Ganito siya guys, oh. Ayan. Kung alam niyo yung Camote delight, parang ganun pero fried version siya guys. And sobrang ingay guys, pasensya. So ayan, ASMR. Sobrang madaming lumadaan na motor at saka jeep. Kung naririnig nyo, pasensya. And ayan na yung cheese guys, oh. Hindi ko alam kung makikita nyo kay naigo mag-adlaw guys. So ayan, oh, cheese ay ito ba? Ayan, diba? So pasensya dit, hinawakan ko lang yung mic kasi para mas marinig yung ASMR. Wow. Sorry. Sorry.
Mm. Oh. Na ito ko guys. Sarap ng gatas. Oh, ayan. Mm. And ayan guys, feel ko nabusog na ako sa isang kamote cheese roll. Kasi mabigat itong kamote carbo. So ayan. And feel ko nabusog na talaga ako. And madami naman siyang oil kaya siguro nakakaumay. So ayan, baka hindi ko na ubusin to. Baka mamayang hapon ko na lang to i-snack. So ayan. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung kamote cheese roll. Ay, excuse me, sa mukbang. So by the way guys, i-check nyo yung YouTube channel ni Ate Maya Mia. So ayan. And ayan, nag-ano din kami. Bisaya vlogger din siya from, nakalimutan ko kung taga saan siya, basta around Mindanao lang, mga Kapatagan, unahan sa Kauswagan, Kapatagan, Bacolod, ewan ko kung saan na yun, basta yun. So ayan guys, feel ko nabusog na ako sa isang kasi sobrang laki din naman nun. So ayan, since hindi ko na uubusin, snack ko na lang to guys. So ayun, so far masarap siya, may cheese nga siya, may langaw. So ayan, sobrang. So ayan guys, saan na ba ako? So ayun, kamote cheese roll talaga siya, and ano lang siya, kamote na minash, tapos nilagyan ng konting harina, breadcrumbs, tapos cheese sa loob. Kasi hindi naman matatawag na kamote cheese roll kung walang cheese. So ayan guys, and iinumin ko na lang itong gatas. Excuse me, pangalawang 'di ba busog na ako guys. So ayan. So ayun guys, ubos na siya guys. 'Di ba? So, yun lang guys. Kahit sobrang short or kahit isa lang yung kinain ko sa mukbang, pero sana nag-enjoy kayo sa panonood. So, ayun lang. Dito ko na end ang aking video. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo. Kung natuwa kayo, please don't forget to click the subscribe button and i-like nyo ito. And wag mo na rin kalimutang i-follow ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, ayun lang guys. Thank you so much. Sana panoorin nyo lahat ng aking mga videos and help me reach 4,000 watch hour kasi nabawasan yung
watch hour ko. Kaya ayan, sana guys matulungan niyo ako. Thank you so much. Hope to see you in my next video. This is Brix Tiguman saying annyeong. No hate, just love. Bye.